So, klarong-klaro mga kapuntos, ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos. May kasabihan po tayo, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Ang ating babasahing katanungan po ngayon ay ang pangalawang tanong ng ating kapuntos na si Maymay Magiliano. Babasahin ni kapuntos na Brother Everjan Navia. Ito po ang katanungan, Brother Lord. Saan mababasa sa Biblia na ang Diyos ay may tatlong persona? Pakisagot, Brother Lord. Maraming salamat sa magandang katanungan ni kapatid na Maymay Magiliano. Ang ating Panginoong Diyos po, mga kapuntos, ay isa pong Trinity. Nang ibig sabihin, may tatlong persona sa iisang Diyos. Ano ang tatlong persona na ito? Ito po ay tinutukoy ng ating Panginoong Hesukristo tungkol sa kanyang aral sa binyag o bautismo. Basahin muna natin ang Matthew chapter 28 verse 19. Ito po ang nakasulat. Kaya't habang kayo'y humahayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. So, ginamit po ng ating Panginoong Hesukristo ang tatlong persona sa kanyang turo tungkol sa bautismo. Ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo. Ngayon, ating tatalakayin kung ang bawat isang persona na ito ay Diyos. Punta muna tayo sa Ama. Ang Ama ba ay Diyos? Basahin natin sa Douay-Rheims version sa 2 Peter chapter 1 verse 17. Ito po ang sinasabi. For he received from God the Father honor and glory, for this voice coming down to him from the excellent glory. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Hear ye him. Napakalinaw mga kapuntos na ang Ama pala ay tinatawag na God the Father. So, parang walang debate dyan. Punta tayo sa Anak o ang ating Panginoong Hesukristo. Ano po ba ang sinasabi ng Diyos Ama tungkol sa kaniyang anak? Basahin natin ang Hebreo chapter 1 verse 8. Ito po ang nakasulat. Hebreo 1:8, ngunit tungkol sa anak ay sinabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailan paman, ikaw ay maghaharing may katarungan. Napakalinaw mga kapuntos na tinatawag ng Ama ang kanyang anak na Diyos. Ang iyong trono o Diyos ay magpakailanman. So walang duda po na Diyos ang ating Panginoong Hesukristo. Sa ikatlong persona na Espiritu Santo, siya po ba ay Diyos? Basahin natin ang Aklat ng Mga Gawa, chapter 5, verses 3 to 4. Ito po ang nakasulat. Kaya't sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Bago mo ipinagbili ang lupa, hindi ba iyo yon? At nang maipagbili na, hindi ba iyo rin ang pinagbilhan? Bakit mo naisipang gawin yon? Hindi ka sa tao nagsinungaling, kundi sa Diyos. So napakalinaw pala mga kapuntos. Anong sabi ni San Pedro kay Ananias? Bakit ka ba nagpadala kay Satanas? Nagsinungaling ka sa Espiritu Santo. Hindi tao ang iyong pinagsinungalingan, kundi Diyos. So, Diyos pala ang Espiritu Santo. So, klarong-klaro mga kapuntos, ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos. Pero ibig bang sabihin nito may tatlong Diyos? Hindi po. Kasi ayon na sa kasulatan, isa lang po ang Diyos. Basahin natin ang Roma chapter 3 verse 30. Ito po ang nakasulat. Sapagkat iisa lamang ang Diyos, kapwa niya tatanggapin ang mga Hudyo at mga Hentil dahil sa kanilang pananampalataya sa Kanya. Sapagkat iisa ang Diyos. So may tatlong persona, ang Ama ay Diyos, ang Anak ay Diyos, ang Espiritu Santo ay Diyos, pero iisa lang ang Diyos. So yan po ang Trinity. 3 persons in one God. At meron pong napakatibay na ebidensya dito. Basahin natin ang English version sa 1 John chapter 5 verse 7. Ito po ang nakasulat sa salita ng Diyos. And there are three who give testimony in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three are one. So see mga kapuntos, the Father, the Word, and the Holy Ghost. And these three
R1, ang tatlong ito ay iisa. So, sino ba yung word dito o salita o verbo? Siya po ang ating Panginoong Hesukristo. Basahin natin ang John chapter 1, verse 1 at saka sa verse 14. Ito po ang nakasulat. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Verse 14, and the Word was made flesh, and dwelt amongst us. And we saw his glory, the glory as it were of the begotten of the Father, full of grace and truth. Yan po, napakalinaw. Ang word pala ay ang Diyos naging tao, ang ating Panginoong Hesukristo. Yan po ang punto por puntong sagot sa magandang katanungan ni Kapuntos na Maymay Magiliano. Fight Team Maria, tatak CFD with a humble heart.